Beshies! Welcome to Baguio! Yeah! Kami sa Baguio. Para medyo epic fail yung part na yun, pero mairaos natin yun, carry lang. So, andito kami sa Baguio. Kasama ko si Mother. Yan. And ang aking friend na si Angel. There. Hi, Angge. Ayan. So, nakakaloka lang kasi nag-usap kami ni Mother kanina. Tapos sabi niya sa akin, yung last time na pumunta siya dito sa Baguio was way back 1990. So, kaya dito kami ngayon para mamasyal and ipasyal si Mother. So, umalis kami ng Pasay Victory Liner at around 7 o'clock AM. Nakarating kami dito sa Baguio, mga 2 o'clock PM na. So, ang pinili namin na biyahe is yung pinakamura for 495 pesos na pamasahe. Yung regular lang. Tapos, papakita ko sa inyo later yung aming titirahan na transient house. So, ngayon ay 4 o'clock PM na. At ang una naming stop ay dito sa Burnham Park. And then later, magna-night market kami. Excited na ako! Mag-uks-uks tayo ng mga damit. So, handa ang budget. Street food. Yeah, tsaka street food. So, dun sa titirhan namin, pwede magluto. So, that's a good thing. Kasi ang gagawin namin, bibili na lang kami ng bigas. And then ulam, di ba? Bibili na lang kami ng pagkain later. Tapos doon na lang kami magluluto. Para nakatipid pa kami. Pero syempre, kapag merong abot kaya na food, try din namin. Aming first time na mag-travel. First time niya literal mag-travel. And first time niya rin, well, dahil first time niya mag-travel, ito una niya napuntahan, Baguio. Yes. Unang tikim ng strawberry taho. Sarap. Mama. Bike kami, 125 pesos for 30 minutes. Paano ba to? Saan ba punta natin? Dito. Ikot lang tayo. Go, Angge. Ate, kung mag-awak ng break, ha? Go lang, Ning. Sige, papadala ko. Yan. So, pang-exercise. Magandang exercise to. Harap mo. Para bago kami kumain. So, kung gusto nyo maka-burn ng fats before kumain, mag-spend muna kayo ng 125 hanggang pesos. dulo ba yun? Hanggang dulo? O dito na? Hanggang dulo? Pwede doon sa dulo na yun. Para ano. I-ano mo ng onte. I-ganon mo yung malaga. Yan, ikit naman ng onte. Yan. Wow, ang daming pinamili na ni Kuya. Uy, naku yung bata! Okay, pedal. Medyo nakakapagod din pala yung 30 minutes, no? Sige, burn natin ito. Uy, ate, may bata to! Nasaan tayo? Madali. Pwede na ako pumasada. So, ito naman, bumili kaming ice cream. Yan. Ube and strawberry for 20 pesos. Harap, no? Harap, ma? Sarap, Angge.
Yes! Home. Thank Welcome you! sa ating bahay. Sa ating bahay ngayong araw. Yes, ito ang aming transient for 2 nights. So, for 1 night is 1,200 pesos siya kapag 3 tao lang. Pero kapag 4 kayo is tag 350 pesos each. So, yan. Bongga. Pwede kayo magpaikot-ikot dyan. Sorry guys, makalat. And then, ito ang view namin sa labas. May isang bata, mag-hi ka naman sa mga netizens. Ayan ang aking momshi. Ayan ang view namin. Tipid kayo, pwede kayong magluto. Meron silang rice cooker, meron silang stove, and meron silang tubig, water dispenser, meron silang lababo, meron na silang mga plato, baso, and spoon and fork, and kung ano mang kutsilyo and utensils na ginagamit. And meron silang mini fridge. There you go. Ayan, ito yun naman yung lutuan. And then, meron silang table. And then, ito ang CR nila. So, may ilaw. Ito yung ilaw. Ayan. Ayan. May shower. So, ang last na ganap natin today ay ang night market. Siyempre, para saan pa kung pupunta kayo ng Baguio kung hindi nyo try yung night market, di ba? So, go na tayo sa night market. Kano tayo ng mga murang damit para sa mga ating OOTD. Pagoda na. Pagoda na po ang dalawa. And yes, medyo malamig na yun ngayong gabi. Tapos, yung start kasi ng night market is 9 o'clock ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. So, ngayon 8:30 pa lang, medyo malika. Naghihintay-hintay pa kami ng very light. Kaya pala, Beshies, gusto ko kayong bigyan ng heads up. Yung vlog na pinopost ko sa travel is more of paano kayo makakatipid and all. So, ngayon, baka kasi mag-expect kayo na marami akong ipopost na pagkain kasi marami ding masasarap na restaurants dito and pagkain. Kaya lang hindi namin siya matatry kasi nga ang peg namin ngayon is sobrang budget lang siya. So, ang ganap namin is pumunta kami ng Baguio Public Market. Bumili kami ng talong, ng kamatis, ng bigas. Tapos pumunta kaming supermarket, bumili kami ng hotdog. Ano pa ang binili super meatloaf. Yon. So tsaka sa mga chichirya. So ang peg namin is magluluto kami ng kanin sa transient. Yes, may noodles pang binili yung friend. Ang mahalaga is na ipasyal ko si mama. Nakabili kami ng mga pasalubong. And napuntahan namin yung mga dapat napuntahan dito, nagawa namin yung dapat namin gawin. Well, except lang talaga sa pagkain. Yung siguro yung isa na, pag bumalik kami dito if ever, kung meron kayong mga suggestions na masasarap na restaurant or food na dapat namin itry, please comment down below para itry namin yung sunod namin balik. So ngayon talaga sobrang biglaan lang siya. Kasi nga naisip ko na bakit hindi na lang kami mag-Baguio. Total, malapit na lang kasi yung biyahe, di ba? From 5 to 6 hours kapag ka yung regular na bus yung pinili nyo. So, carry lang. Medyo madami ng tao doon sa night market. Andito kami ngayon sa parking area kasi ang ganda ng ilaw dito ng kaposte ni Mayor. So, medyo marami ng tao doon sa night market kasi marami nga naghihintay na magbukas siya ng 9 p.m. Last thing, ito na lang ang may forever. La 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 la. Millennial